Start jazz. So ayun guys, magandang araw. Ako nga pala si John ng Autorad Automotive Technician. So bali, mayroon pala ako sa inyong isi-share na idea kung paano mag-troubleshooting ng mga sasakyan na hindi na umaandar. Ito yung mga matagal nang naka-stock. So katulad nito, yung unit na ginawa ko ay Toyota na ill engine. So bali 2 years na po yan na hindi na siya umandar. So ano-ano ba yung mga step by step na dapat nating gawin para ma-troubleshooting natin yung ganitong unit. So ang una, ang gagawin natin dito ay kukunin natin yung customer history o kaya naman yung car history. Ito yung impormasyon na kukunin natin sa natin sa customer kung bakit ba hindi na umandar yung unit. So lahat ng impormasyon kailangan natin makuha muna bago natin umpisahan kung bakit hindi siya umandar. So pangalawa, kailangan natin ng battery. So kailangan yung battery natin magre-range siya ng 12.5 to 12.6 para mayroon tayong magandang pangredondo dun sa makina. O kaya naman dapat mayroon pa tayong isang extra battery kung sakali man kasing malubat na yung natin, yung battery, dapat mayroon tayong pamalit. So pangatlo, titingnan natin diyan ay yung makina. So kailangan yung makina natin umiikot. Kasi pag ang makina natin hindi umiikot, start up na. So hindi talaga natin yan mapapaandar. Kahit anong gawin natin, kung hindi umiikot yung crankshaft, hindi magre-redondo yan. So pangapat, ignition system. Ano ba yung ignition system natin? Yung ignition system natin ay sinasakop yan ng ang titingnan natin dyan, yung electrical, kailangan gumagana yung sa susian. Tapos pangalawa, yung starter motor dapat gumagana din. Tapos pangatlo, titingnan natin dyan yung heater. So kailangan kasi yung heater plug natin mayroong supply na 12 volts yan para uminit yung pinakadulo ng natin, heater plug. Tapos pang-apat, yung pinaka solenoid na nakabaon dun sa injection pump natin. So dapat gumagana din yon at mayroon din ng linya ng power na galing dun sa ignition system natin. Minsan kasi mayroong mga technician nakakalimutan nilang tingnan yung pinaka-injection pump. Yung injection pump kasi natin, mayroong pang solenoid yan na nakabaon na pinapagana ng kuryente. So pag yun kasi namatay na yung linya doon papuntang injection pump, yung solenoid natin hindi mabubuhay yun, laging naka-close lang yun. Kaya kung bakit hindi nagde-deliver ng fuel papuntang injector. So yun ang titingnan natin sa ignition system. So panglima, ito yung natin, yung fuel system. Yung fuel system naman, ang titingnan naman natin dyan sa fuel system, kailangan mayroon tayong laman na diesel. Gumagana dapat yung injection pump natin, nagde-deliver ng fuel papuntang injector lines. Tapos yung pinaka fuel pump natin dapat gumagana yung fuel pump. So dapat may malakas na pressure siya pag binobomba natin yung pinaka prime pump natin or yung injection pump natin. So ito yung mga titingnan natin diyan na na step by step para mapaandar natin yung isang unit na hindi na umaandar ng matagal o kaya naman biglang nagkaroon ng problema ng no crank no start. So ayun lang mga bossing. Sana mayroon ako na i-share uli sa inyong idea kung paano mag-troubleshooting ng mga old engine na hindi pa siya fully electronic. So, ayun lang uli. Maraming salamat. Autorad Automotive Technician po uli mga bossing. Thank you po sa inyong suporta at pag-likes at share sa aking mga videos kung sakali man sa darating na panahon na kung gusto nyong i-share ang aking video, maraming salamat po sa inyo.
Puro ka lang dito, lalabuhan ko mo. Hindi mangginig na target. Ha? Ah, heater mo. Igagatik na. Muna. Okay na? Sige. Na? Okay. Nausok na naman natin ito. Overload. Okay. Peter. Sabay mo booster dyan. Ode. Peter na. Peter pa? Start just.
Perang taon na din ganda. Perang taon. 2 taon. Two years di umandar. Dagdagan na lang. Dagdagan. Ha? Okay na guys, sumandar na rin. 2 years na hindi na paandar. 2 years na hindi umandar ito. So, bali, babalik ko na lang yung mga tinanggal ko para mabalik ko yung belt sa water pump. So papatayin ko na muna uli yan para balik ko muna yung sa tubig.